Hello mga kalingap, mga kayakap. Andito ngayon si Nanay Ming para samahan ko papuntang papuntang Langit. Butang. Papuntang ano ba yun? San Fernando para kunin si Princess, si Snoopy. Guys, samahan nyo kami. Let's go. Maging hanggang wakas nitong buhay. Good morning mga kayakap, mga kalingap. Pupunta natin ngayon si Nanay Ming dahil miss niya na yung aso niya na si Snoopy. Sabi niya doon daw sa veterinaryo yung aso niya. Mangyayari, pupunta natin para tubusin kasi miss niya kasi mahal naman niya. Yan. Sana makuha namin yung open yung veterinary shop. Ito si Nanay Ming. Huli tayo, walang helmet. Hindi, kailangan may helmet. Kailangan may helmet. Ayan, namimiss niya na mga kalingap yung alaga niyang aso na si Snoopy. Kaya kukunin na namin doon sa ayun si Nanay Ming. Ano na kaya ang hitsura ni Princess o Snoopy ngayon? Halina't tapusin natin ang bidyong ito para malaman nyo kung ano na talaga ang hitsura ni Princess na alaga ni Nanay Ming na muntik nang mamatay. Maraming pong salamat sa inyong pagsubaybay. Ito mga kalingap si Miming. Talagang nakatulog siguro siya. Ayun, may sa sobrang pagmamahal niya sa pusa, sa mga alaga niya. Ayan, wala. Ano ba bang tutubisin natin? Magkano ba tubos nga dun? Ha? Magkano tubos? Magkano bang yun ako. Basta kukunin natin. Ha? Kukunin natin para sa'yo. Ano natin? Namimiss mo na? Ang laki na nun, sigurado. Mga kalingap, mga kayakap, si Nanay Ming, yung alaga niyang si Snoopy, namimiss niya na. Anong pangalan nun? Princess? Si Princess. So, ang tawag ko sa kanya is Snoopy, ikaw si Princess. Ano? Ayun, may mga kulungan na rin. Nasaan yung mga anak nito? Nasaan na yung mga anak niyan? Marcel, kapag ang helmet talaga. Ha? Kapag ang helmet, mawag talaga tayo. Mga kalingap, talagang hindi niya binibitawan tong pusa na to para isama sa pagkuha kay Princess. Ayan, pupunta na natin. Ha? Teka na. 2 hours later. Ito na. Hello mga kalingap, andito na kami sa aming pupuntahan. Makikita na ni Nanay Ming yung si Princess or Snoopy. Nanay Ming, masaya ka? Masaya ka? Sobra. Yung tumatawal. Sabi ko sa'yo, kasi Ayun. Si Snoopy. Ito na. Una ka. Wala yan. Ayan. Ay, ba manggat? Daming aso talaga. Ha? Ano? Ayun si Snoopy. Kunin mo na. Bamagat.
Snoopy! Princess! Princess! Oh. Ay, si Princess. Chu! Malaki na si Princess. Ay. Malaki na. Chu! Hindi na sila magka ano. Hindi na sila magkakilala. Mga kalingap, hindi na sila magkakilala ni Nanay Ming, yung dati niyang amo. Ayan. Nakalimutan na si Nanay Ming. Bakit ka? Princess! Snoopy! Snoopy! Pinagat ka? Princess! O magkalaban yun eh. Magkaway talaga yan sa ano. Ano masasabi mo ngayon? Ano? Hindi, asong pinipicture. Nasasakay sa motor yan? Day. Chu. Oh, yan ang baga sa'yo, patay. Snoopy! Ano siya, Princess? Si Snoopy. Yeah, malaki na si ano, si Princess. Hello, Princess. Ano? Talagang na-miss mo si ano, si Princess ano? Dati ang lit-lit pa niyan. Ngayon taba-taba na. Ano yan? Nag-volunteer po kang alagaan siya. Nag-volunteer po kang alagaan siya. Ha? Ha? Tutubusin daw po yan? Sabi niya, taktakan, tataunan niya. Magkano daw? Favorite. Sige na. Atin yan. Walang, sabi ko, ano, Ay, grabe ko yan. wala, ano yan, oh. Wala ako na. Pagatin ka. Grabe init. Hello, Princess! Oh, ayun na yung ano mo, tunay mong nanay. Oh, kukunin ka na. May hawak ka kasing ikos. Kaya inukan mo pa kaya, di abala yan. Oo nga, ba't sinama pa? Mag-aaway ang dalawang yun. Oo. Oh, wag. Ayun o. Ayun na. Ang gusto niya, kanay nila ngayon yung tao. Dog food talaga yung pagkain yan, ano? Ayan, Hindi sa kanila, patay na yan. anong Kita mo grabe ang nadaanan niyo pala dun. Iyo. gagamitan ko sa ginagano. Baka Iyo, mga ano ko lang ni, hinduwa, taradit lang ni. Ay, ampun mo lang. Kaya malaki ang utang ko. Princess! Ano yan? Ipitino ko sa kanila, patay na yan. Malaki ang utang ko sa kanila. Ano mo yan?
Hello, princess! Ito mo naman, grabe ang galis. Galisin na lang. Ngayon, okay. Wow, nagkabaros kami. Okay na, okay na. Hello. Sige, ano mo? Anong masasabi mo? Ang masabi ko lang, maraming salamat lang. Hello, Princess. Bili ko ng ano, wala buka. huwag ka man naman. Happy. Ano nga na, ano nga na. Princess! Princess! Ang palit-palit ko na! Ang palit-palit ko na! Ang palit ko na, Princess! Oh. Princess! Namit ako. Kilala ka na. Kanina, kaso na lang sa kanina. Natandaan ka nang. Miss ka ni Princess, ni Snoopy. Mga kalingap, itong si Princess, ano na lang siya, isusunod na lang sa naga nung nakaampon sa kanya para nakamotor lang kasi kami ngayon, kaya mahirap mong biyahe baka tumalon, kaya ayun, binigyan ko na lang ng 500 pesos para sa pagpakain sa kanya, pag-aalaga. Ayan. Ilang mga kalingap, gusto palang ampunin to ni Kuya pati si ate. Ito sana ay magiging magiging room niya. Ayan, ito. Dito sana titira si ate ito yung pinaka-kwarto niya. Kaso ayaw lang ni ate. Ayan, gusto nilang ampunin yung mismong nakaampun dun kay Snoopy or Princess. Ayan, ito sana ay magiging kwarto ni at Nanay Mingming. Napakabuti rin ni nung nag-ampun kay kay Nanay Ming. Ayan, talagang ayan, ito sana ay magiging kwarto ni Nanay Ming. Kaso ito talaga ni Nanay Ming, gusto niya talaga ni Nanay Ming doon sa sentro kung saan nagpapark siya. Ayun, bilang pasasalamat, bibigyan po natin ng 500. Salamat to. Ayan, para sa pag-alaga kay Princess. Ayan, hello Princess. Okay, masayang-masaya no. Cute. Princess. Snoopy. Ano? Ayaw mo pala tumira dyan eh. Ayaw mo tumira dyan. 1,000 years later. Dito na tayo sa Naga. Ano? Masaya ka na, mababawi mo na si Princess. Ha? O sige, bili mo na lang ng ng dog foods. Kamalikot. 1,000,000. Bili ka mo dog food. Oh. Hoy, ano? Ha? Kanina ingi-ingi mo. Sige, babay na. Babay na, babay. Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at
taong mahihirap. Di alintana ang pagod at hirap. Sa pagkalinga sa tuwa, si Lola Damiana'y napapainda. Kalinga